my new vlogging camera, and I will be unboxing the Canon EOS M100. So without further ado, let's start this video. So here's the Canon EOS M100. The reason kung bakit gusto ko tong camera nito is syempre for vlogging purposes. And kung nakita nyo naman sa 2 recent videos ko have been shot through my phone, yung quality talaga hindi ganun kaganda. And may times na lumalabo siya once na in-export ko na siya sa gallery ko. So, super excited ako dito talaga. And syempre, for personal use, magagamit ko din siya. And this is my new body now. So I think we can start now. So open na natin siya. So we have here the manual and the warranty card. We have also free camera strap. Open natin siya. So kilig. So kilig because of this. Here. And then we have here the cable battery charger. So, kailangan natin ng socket natin to. Yung bilog. Para magamit natin siya. So, meron naman kami na diretso ganito na yung saksakan. So, we have here the battery charger. At yung battery niya, ito. Ito yung lens. So happy. At the camera itself. So, kitang-kita naman kung ano yung favorite color ko. So, eto siya. Totoo na ba to? Nilalagay niyo pa ba ako? Totoo na ba to? Aww. So, dito na makikita kung saan nakalagay. Saan ilalagay yung memory card. And ito yung screen. Yung camera controls. Yung speaker. And here we have the
We have the auto, photo, video, and movie button. The on and off, dito din. And yung screen niya, touchscreen din to. And you can flip it like this. Diba? So nice. I love it. Para mas madali ka nang makapag-selfie and makapag-vlog ng iyong mga videos. I'm so kilig talaga. So, ayan. Let's try to open this. Lagyan natin yung battery. So, yung battery nandito, tsaka yung sa tripod socket niya. Dito sa ilalim. So, lagyan natin yung battery. And then, lagyan natin yung lens niya. Kabit na natin yung lens. Tapos yung white dot dito, pag ikakabit niyo siya, itapat niyo lang siya dito and then twist. So, ito siya. Open natin. Here. Sobrang handy lang niya and hindi siya ganun kabigat. Unlike din sa camera na meron ako before. So, pag in-adjust niyo yung lens, kailangan niyo siyang hatakin pa itong button na to. Ito. Hatakin niyo lang siya pababa para ma-adjust niyo yung lens na. Yun. Ganun. Para ma-adjust. So, pag binalik nyo, baba ulit. Dahan-dahan para mabalik yung count. Pabalik. Sobrang ganda. Lalo na color black pa siya. Oh, I love it. Yay! So, balik na natin. So, there you go, guys. Malamang hindi ako makatulog ngayon dahil dito. Siguro magtititigan lang kami. So kilig talaga. Wala akong ibang masabi. I'm so kilig. Yun na yun. So, thank you for watching. And I hope you like this video. And please do subscribe to my channel if you haven't already. And I will try to do a review on this. See you on my next vlog. Bye!